Magandang umaga, ngayon po ay Miyerkules, January 20, 2021 at narito na ang update sa ating maging lagay ng panahon. Yung ating minomonitor na low pressure area kaninang alas 3 ng umaga ay nasa layong 20 kilometers hilagang silangan ng Romblon. Diyan po yan po malapit sa may Sibuyan Sea. At mapapansin natin sa ating satellite animation, yung mga kapal na kaulapan na nagdudulot ng mga pag-ulan ay nandun sa kabilang bahagi ng karagatan dito po sa may silangan ng Quezon at sa hilagang bahagi ng Bicol region. Ang LPA na ito ay hindi naman po inaasahan na magiging bagyo or mababa ang tsansa na maging isang bagyo. Ngayong araw, ito ay kikilos pahilaga at posibleng pumunta dyan sa may Cagayan Valley region, kasabay nitong tail end ng frontal system. Ito po yung pagsasalubong ng mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko at yung ating malamig na hanging amihan. Ang amihan sa kasalukuyan ay mahina ang epekto at ito po ay medyo uurong ng kaunti na pahilaga. Maliban sa LPA na ating minomonitor, wala naman tayong ibang binabantayang sama ng panahon na posibleng makaapekto sa ating bansa in the next 24 to 48 hours. Para po sa magiging kalagayan ng panahon ngayong Miyerkules dito po sa Luzon area, dito sa may bahagi ng Catanduanes, Camarines Provinces, Quezon, Aurora, Cagayan at Isabela, asahan po ang maulap na kalangitan at kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Dahil po sa inasahang malalakas na pag-ulan, mataas ang banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya't iba yung pag-iingat po ang ating paalala sa ating mga kababayan sa mga nabanggit na probinsya. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, kasama na ang Metro Manila, makakaranas din po ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan. Meron pa ring mga okasyon na malalakas ang pagbuhos ng ulan, kaya't posible rin po ang mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa sa iba pang bahagi ng Luzon. Ang maximum temperature ngayong araw sa Baguio City, 23 degrees Celsius, sa Tagaytay, 25 degrees Celsius, sa Tuguegarao, 26 degrees Celsius, at sa Legazpi City, 27 degrees Celsius. Dito naman po sa Kalayaan Islands, dito sa Metro Manila, 29 degrees Celsius, sa Puerto Princesa, 30 degrees Celsius, at sa Talawag City, 31 degrees Celsius. Makakaranas din ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang Central at Eastern Visayas, maging ang Northern Mindanao at Caraga regions. Muli po, may okasyon na posibleng malakas ang pagbuhos ng ulan at posibleng magdulot ng mga biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Western Visayas at sa ibang bahagi ng Mindanao, makakaranas ng pagsilip ng haring araw. Meron pa rin pong mga bahagyang pag-uulap at may maaasahan ding mga pulupulong mga pag-ulan lalo sa hapon at sa gabi dulot ng thunderstorms. Ang maximum temperature sa Tacloban ngayong araw, 28 degrees Celsius, sa Cebu at Iloilo, 29 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro at Davao Cities, 30 degrees Celsius, at sa Zamboanga City, 33 degrees Celsius. Dahil humina po ang epekto ng ating hanging amihan, nagtanggal tayo ng gale warning sa ilang bahagi ng ating bansa, pero bawal pa rin pong pumalaot sa mga baybaying dagat sa palibot ng Northern Luzon at sa eastern sections ng Central at Southern Luzon dahil inaasahan pa rin pong matataas ang mga alon dyan at posibleng umabot hanggang 4.5 to 5 meters. So wag na pumusan ng tumuloy, pumalaot yung ating mga kababayang mangingisda at yung may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga lugar na ito para maiwasan ang sakuna sa gitna ng karagatan. At para naman sa magiging kalagayan ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng ating bansa ngayong Huwebes hanggang Sabado, January 21 hanggang 23, ang malaking bahagi po ng bansa ay makakaranas na ng pagsilip ng haring araw at kung may mga pag-ulan po ay mas mataas ang tsansa sa hapon at sa gabi dulot ng thunderstorms. Sa Baguio City, ang agwat ng temperatura Thursday to Saturday, 14 to 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila naman, 24 to 30 degrees Celsius. Diyan po sa Legazpi City, 24 to 30 degrees Celsius din. Sa Cebu City, 24 to 31 degrees Celsius at sa Davao City, 24 to 32 degrees Celsius. So inaasahan po natin ngayong Thursday hanggang Saturday, mahina pa rin po ang epekto ng amihan at hindi makakaabot dito sa may Northern at Central Luzon. So medyo dyan lang po sa extreme Northern Luzon yung posibleng maabutan or makaranas ng epekto ng hanging amihan.
Para po sa latest weather updates, i-follow lamang kami sa ating official social media accounts on Twitter and Facebook, DOST_Pag-asa. Muli dahil malaking bahagi ng ating bansa ang makakaranas ng mga pag-ulan. Diyan po tayo nag-post ng ating thunderstorm at rainfall advisories sa ating social media accounts. At kapag tuloy-tuloy yung malalakas na mga pag-boost ng ulan na posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, nag-i-issue ang ating regional offices ng heavy rainfall warning. Para naman sa mas kompletong impormasyon, mangyaring bisitahin lamang ang ating official website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Magandang umaga at mag-ingat po tayong lahat.